Niggas in my grill tryna phase me. Good day mga kabasyong, welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang at di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. And paki-like, follow na rin ang aking Facebook page na Don Basyong. Yan mga kabasyong, andito tayo ngayon, may papagawa ni Pops na kanyang distributor. So pansin ko kagad, huli kagad yung ano para sa akin kasi pag inikot ito, hawak ka dyan. Ito yung luma niya. Pag inikot yan, maririnig nyo, may tick siya na natural yon. Pero yung delay ang ikot, yan nade-delay. Meaning, yung shaft niya dito sa loob, yan, sa shaft niya yan dito sa loob is worn out na or kinalawang na kahit ipa-repair mo yan. Maliban na lang kung mayroon kang isa pang distributor na pagkukuha na ng pyesa na hindi yun ang sira. So, ito yung bagong second hand. Ayan very smooth. Umiikot siya. Ayan mga kabasyong. Ganda ng ikot niya. Ayan. Pigil. Naiikot ko na siya rito sa baba. Pigil. Naikot siya pero pigil. Yan. So yan. Tapos ang ginawa, pinutol na yung yan para lang mailagay sa 10 degree. Yun na yung sakit kahapon. Kung napansin niyo sa video ko kahapon is nakasagad na rin yung tornilyo dito para lang mahabol yung 10 degree. Tapos wala pang vacuum advancer yon. So ayan nakita nyo yan, putol na para mahabol lang yung kasi kahit i-repair mo nga, yun nga wala na rin yun. Kung cleaning lang, okay. Kung katulad nito, ito nalinis naman siya. So yun ang gagawin namin mga kabasyong ngayon. So, yung ibang parts nito mga kabasyong, ililipat ko dito sa bagong second hand na distributor. Second hand din. Kasi original, nakita nyo, original. Yan, mga original. Yan, mga kabasyong. Ito, original to. Ito, hindi na to original, replacement na ito. Ito ang original. Tapos, pick up coil, original pa. Original din. So, yan. Sabi ko kay Pops, wag niyang wawala ito kasi napaka marami pang pwedeng makuhang pyesa. So yan, nililipat ko lang yung rubber. Tapos niliha ko na rin, para ang hirap tanggalin kanina. Niliha ko na ng WD-40. Tapos ito yung tinanggal ko. At always remember mga kabasyong, kuha kayo ng liha pag magkakabit kayo, lihain nyo yung dito. Pero hindi ito yung ilalagay ko, ito kasi medyo malinis to. Ito yung ginawa ko nung nakaraan. Ito yung kine-check ko sa rotor. Yan. Tapos ito, para mag-contact. Konti lang naman, 1,000 na liha. Yan, ayo, linis. So tapat natin. Kaya
mag-stack ka na ganito, Paps. Ganito. So mga kabasyong, yung mga magdi-DIY, kapag magbabalik kayo ng distributor, halimbawa wala kayong idea with regards dito, dapat sa akin nung una ang ginagawa ko, tine 10 degree ko pa or 0, tapos yung 2E nandito, sure ball yun. Ngayon kapag ibabalik nyo, may ano kasi ito, yan, may guhit, yan, eto, dyan yan. Tapos kapag ipapasok nyo pag ayaw, meaning hindi siya fit doon, so ikutin nyo lang, ikot ko. Yan. Tapos ngayon pag isasalpak nyo na yan, fit na siya. Ganun lang mga kabasyong. So ito mga kabasyong, naka 10 degree yan, 10 degree. Tapos ang ginamit na ano sa gear niya is ito, nakita niyo yung 2E, nasa 90 siya degree, 90 degree. Tapos yung 1E, yan, siya yung ginamit na imbis na 2E. Yan mga kabasyong, pwede din yun. Nakita nyo, tingnan nyo, pag ilulubog ko na, yan, pwede din. Pero ang nakalagay doon is 2E. Kung yung mekaniko baguhan at hindi marunong sa hilo-hilo na, yan, ganyan magiging mangyari. Kung hindi siya marunong tumingin with regards sa piston, ang sabay na papalo kapag 10 degree ang iyong inangat or 0 is ang piston number 1 and 4. Parehas yan nakaangat. Yan, ito, nakita yan nasa ibabaw. So, ang magagalaw nyo na mga rocker arm is 3, 2, 1. So, ito, yan, nagagalaw, 2, yan, 2 and 1. Yan, nakita nyo lahat to, nakaturo sa lahat. Yan, nakaturo sa taas. Yan. Yan. So, ayan. Kapag baguhan kayo tapos magdi-DIY kayo, yan. Pero ito ibabalik ko sa 2 ito. Babaklasin ko. Iikot ko lang para kasi nakalagay sa manual 2E. Pero wala namang problema. Wala namang problema doon. Wala namang problema doon with regards doon sa pero susundin na lang natin yung nasa manual para yung susunod na hahawak dito sa sasakyan na ito is pag pinihit niya at alam niya yung 2E nandito, meaning naka-TDC yung piston number 1 and 4. So yung share ko lang mga kabasyong sana dun sa ibang mekaniko na gagawa, wag niyo namang hilo-hiluin yung yung inyong trabaho kasi kawawa naman yung susunod at saka yung customer. Kasi mahihilo yung gagawa. Not unless yung mekaniko is may alam. Tulad niyan. So yun lang share ko mga kabasyong. Kahit naka 1E yan, basta marunong kang tumingin sa piston, dapat nakataas. Yan, nasa top siya. Yan. Tapos ang nagagalaw nyo ng mga rocker arm is 3, 2, 1. Piston number 1, piston number 2, number 3. Ang mga rocker arm na nagagalaw sa piston number 1 is 1, 2, 3. Tatlo. Tapos sa susunod na piston is dalawa. 1, 2. Yan. Tapos sa susunod na piston 3 is ito. Ngayon, pag nando ka naman, pag yung 2E mo naman ilagay mo doon sa baba, itong inikot mo yung crankshaft, tapos itong cam gear mo is nandun yung 2E sa baba, ang magagalaw mo naman is 3, 2, 1 naman na pabaliktad. Cylinder number 4, cylinder number 3, cylinder number 2. Yan. Yun yung shortcut method mga kabasyong para malaman. Tapos, with regards sa distributor, nakikita nyo ito. Yan. Tapos ito. Tapos ayan. Iyan ang magkakatapat yan. Tapos ang rotor nito is nasa number 1. Matik yan pag ginanyan mo. Number 1 yan. Hindi ka pwedeng mamali dyan. Natin mga kabasyong, pagtatapatin natin, yan.
ito, tsaka ito, tsaka ito. Yan, kakatapat yan. Tapos pag nakita nyo yan, yung pick up coil at saka itong cam loop, hindi ganong makita po mga kabasyo. Yan, dapat magkatapat yan. So i-adjust natin. Yan. Tapos balikan nyo doon. Yun. Tapat siya, di ba? Tapos, huwag kayong malilito mga kabasyo ha. When it comes pagdating sa rotor, di ba nakaganyan? Nakaganyan. So, number 1 yan. Dapat. Tapos, ang nakalagay dito is number 4. Ayan o. Pagbalik-tarin nyo lang. Ito yung magiging 4. Ito yung magiging 1. Ito yung magiging 3. Ito yung magiging 2. Ayan o, kita nyo. Huwag kayong malilito dyan. Pag nakita nyo yung number is 4. Ayan o. Di ba 4 ang nakalagay? Ayan, pag kinap mong ganyan, 4 siya. Kasi, ito yung mga original pa na cup. Mga Denso. Ayan. So, meron yung bagong mga distributor cup ngayon. Is number 1 na dito, number 4 dito, number 3 dito, number 1 dito. Huwag kayong malilito doon. Sundan nyo lang yung higher tension wire nyo. Yung number 1 nyo, dapat connected dito. This is 1. Ito kasi yung mga original pa na distributor cup. So, yan yung nakasulat. Para hindi kayo lang malito ha. Mga kabasyong, 1 dun sa baba is dapat dito. Ito. So, pag ginawa nyo, binaliktad nyo, nilagay nyo yung 1 dito, nilagay nyo for delay. Delay timing kayo. Tandaan nyo mga kabasyong ha. Ayan. Nakita nyo mga kabasyong, nag-i-engage saka nagdi-disengage. Ayan. Yung ating aircon actuator, yung ating aircon diaphragm.